Permanenteng pagbabawal naman sa pagkakarga at pagbababa ng isda sa Dagupan City Plaza tinalakay. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Tinalakay sa committee hearing ng Sangguniang Panlungsod ng Dagupan ang panukalang ordinansa na gawing permanente ang pagbabawal sa pagkakarga at pagbababa ng isda at produktong pangisdaan sa harap ng City Plaza bilang hakbang upang mapanatili ang kaayusan at maayos na daloy ng trapiko sa lungsod. Iminungkahi sa pagdinig ng gawing opisyal na loading at unloading zone ng open area malapit sa Pantalan sa babaliwan at dating NBI office sa AB Fernandez Avenue. Itinakda rin ng Pantal Dike Road patungong Magsaysay Consignation Market bilang alternatibong ruta para sa mga fish delivery vehicles at porters. Pinangunahan ng pagdinig ng Sangguniang Panlungsod kasama ang mga kinatawan ng Public Order and Safety Office at mga consignation owners mula sa Magsaysay Market. Layunin ng panukala na magkaroon ng malinaw at maayos na sistema sa operasyon ng pamilihan at paggamit ng mga kalsada para sa kaayusan ng lungsod at kapakanan ng lahat ng Dagupenyos. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.